Okay, hello guys. Ayan, for today's video ay gagawa tayo ng tutorial. Ayan, ang tutorial na ito ay gagawin ko lamang para sa mga baguhan dito sa YouTube. Ayan. Sa mga hindi pa alam kung paano maglagay ng or maggawa ng playlist, ganito lang po, tuturuan ko pa kayo. Punta lang tayo dito sa YouTube. Ayan, example lang yan. Dito tayo sa YouTube. Punta tayo dito, mahina lang signal ko. Ayan, your channel. Ayan, mahina lang siya guys, mahina lang talaga ang aking internet ngayon. So ayan, dito na tayo. So pupunta tayo dito sa videos natin. Ayan. So kung nakikita nyo ito guys, may mga tatlong dots sa dulo ng ating videos. Ayan, example ito. Ayan, click natin, tapos may save to playlist. Click natin yan. Tapos ayan siya guys, naka-save na siya sa all videos. So i-check lang natin yan, ganyan. Tapos done. Pero pag wala pa kayo guys, create dito kayo sa new playlist. Ayan. Tapos gawa kayo ng title dyan. Example, sample. Ayan, sample video. Ganyan. Pero pag wala pa kayong pwede nyo dyan ilagay all video. Ayan. Tapos create. Ayan. So, nandoon na yon sa all video. Tapos, dito naman tayo. Ayan. Save to playlist. Ayan. Tapos, dito tayo sa all video. Ayan. Ganyan sa guys. Makikita nyo na yan dyan. Tapos, i-done nyo lang. Ganyan. So, pupuntahan natin yung all video. Dito tayo sa playlist. Ayan. So, dito, may mga playlist ako dito. Ito yung all video. Ayan. Nakikita nyo yan. I-click natin yan kasi nandyan yung video na sinave natin ngayon lang. Ayan. Naka-private siya guys. Nakikita nyo, naka-private siya. Public natin yan. Ganito lang. Ayan. Tapos public. Tapos, yung arrow dito sa taas. Ayan. Click natin yon. Tapos, ayan na guys. Naka-public na siya para makikita siya ng mga viewers nyo, subscribers na nakasubscribe sa inyo. Ayan. Makikita nila yung playlist mo, yung laman ng playlist mo. Ayan, para kung gusto nilang panoorin ang mga videos mo ng tuloy-tuloy, ayan, nandiyan lang. So, sana nakatulong guys ang video na ito. Ayan. So, madali lang po, 'di ba? So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye.